Hello, gagawa ako ng tinapa, first time. Salmon ito, bigay ng ate ko. Nagtitinda kasi siya dito ng mga salmon wings. Tapos, naglagay ako ng aluminum foil dito sa kawali. Tapos nitong limang tea bag. Tsaka itong kalahati, itong 1/2 cup na brown sugar. Tsaka itong 1/4 cup na rice. Kaso wala akong yung ano bang tawag doon? Yung tray na yung tray ng pang sa turbo. Ito na lang. Para lang siya hindi dumikit dito ang fish. Kaya ito na muna gagamitin ko. Ita-try ko kung magagawa ko. Ito, nilagyan ko ng konting tubig, tapos salt and pepper. Hindi ko sure kung tama ang ginagawa ko. Sa YouTube, ang paggawa daw ng tinapa is 4 to 5 minutes. Paano ito maluluto? Kaya, inisip kong lutuin muna siya sa konting tubig bago ko ilalagay doon sa ginawa ko. Dito. Diyan. Kaya ilalaga ko muna to, ha. Maluto lang. Tapos ayan na siya. 2 minutes lang. Pagkakulo, mga 1 minute or 2. Basta yung magkuan lang, yung ma-half cook lang siya. Lalagyan ko ng oil. Na siya. Again, friends, hindi ko sinasabing perfect, tama itong ginagawa ko. Ito testing lang kasi first time kong gumawa. Ang napanood ko sa YouTube, hindi na ilalaga. Kasi 4 minutes lang daw. Baka ako hindi maluto. Kaya nag-try ako. Pero kung mali ako, yung sa YouTube na lang, ilalagay ko naman sa description kung anong link ang ginayahan ko. Yan, nagsisimula ng mag-usok sa loob. Hintayin ko siyang mag-dry. Pero nakalagay doon sa ginayahan ko, after mag-usok is 4 minutes. Buti na lang pala glass ang nilagay ko para nasisilip ko kahit hindi ko buksan. Dapat siguro hindi ko na siya nilaga or in-steam. Kahit steam pa kasi nag-moist siya. Ayan, oh. Anyway, testing pa lang naman ito. Baka sa mga susunod kong pagluto niyan perfect na. Matingnan nga. Wow. Ano kayang lasa? Tikman nga natin. Tinapa talaga.
Kahit mali yung ginawa ko na in-steam ko, na nilaga ko ng konti, masarap pa rin. Tinapat talaga. Sa susunod, hindi ko na siya lalagain. Masarap.